Agmuyot ako. Agmuyot sa lukuan. Ano nga malabas dito self-quarantine ka din na po. Paimbag kadagita. Ang dong abay-bay road. Agmuyot ako may salat tatakang nga na hindi kwarto manong alawas. Manong alawas. Gusto na akong manaminin na. Nagmuyot ako. Nagmuyot ako. Nagmuyot at may salat at kwarto. Nagmuyot ako. Gusto na ka di manong digo. Gusto na dito yun. Gusto na dito yung kadimbagang asin. Di ba, Artewing Tomas? Apo, Diyos ko. Good morning, agmuyot ako. Joel Labong, agmuyot ako. Ubrad to yan. Ubrad to, nagtibalayan. Makapamuyo. Gusto makapamuyo. Aggagatol tiyawan naman di magagatelan. Mabudgud ka. Aman di makudgudan. Gusto na. Nagtamtambling at natatuwing kadakaway sa amin. Sadak hindi maikikanan. Ikan kisaba. Ano da ito nga saba? Umidit ito kanya. Ano da ito nga saba? Ni, kita nyo na umidit ikan saba. Ada dakila saba, ada basita saba. Pagano, dati dakila kadakdakil di na painusnusan namin nga karabukog ko. Dati basi injak ngarkin da ito. Ita basi ila unay, di ba cherry to na pa. Basi unay da ito nga saba. Injak kaya. Jak kaya dagitan. Ako, wala ti mapaspasamat. Ati sipit ti buhok ko, nawampayin ti sipit ti buhok ko. Di ba? Pagan dahil saba nga nakadakdakul. Samanan, saba nga nakabakbatitan. Pagan anong artata deta, injak kaya dagita nga saba. Kung na lang artan, mapandak pala ikikan ti dagita nga saba. Injak kaya dagita nga saba. Pati kaya kung saba, di saba nila kay ko. Aping ipari iyo, deta nga saba nila kay ko. Di ba, Judith Tolentine Smith, ipari dakit din pren nga mga anak iti saban. Impanaw dak may sa aditi kwarton. Ag may sa latak kang kanayonan. Anan, agmuyot tak dito yun, agmuyot akon. Kaya dan sang ipalpala daw ka amin naging pagmuryutan dakon. Di ipari daki din apeng ipari yo dagita asasawa mi nga may idahan na kada kami. Diyos ko dagito nga sabsaba wen bagada nga dagito nga saba pang kontra iti coronavirus ngem ki di kasano nga rod dagiti nga kasti nga pampamayan nyo kasano nga rumetan dagiti babbalasa no kasti kadakkel pampambara dakkel unay sada mga rotata napanda mga kasti kano kabase paganano iti kasti kabase wen stop dagito panglaban ti coronavirus dagito isaba ngem ti kaya ko nga saba tay saba nila kay ko dayjay ti kaya ko taniningning agsangsangit niningningen kaya nan tagay ayam da kano kini Junjun iparitan da kami mga gay ayam kini Junjun ti ba Charlie Bundok mikuwa so adulata giti kontra ay na Diyos ko di ko magkarkararagan latan apo tamalpasan dagito nga didigrang paspasaran tayon gusto na ko mamatun but I want to grab this opportunity to greet my son Joshua Xavier Albano is celebrating his birthday today. Anak ko saan ka nga sapay kuma ko nakidi sapay kuma itultuloy mo ti kinagwapom kinabwakaw mo iti tunggal aldaw di ba Cristel Ann Agkawili Mendoza
Hi, Charlie Bondok Mikuwa of Honolulu. Stay safe always. Ag-sing-simpot kan anak ko. Di ba, Sir Say? Oh, yes, ni Junjun kinining ni wants to play right now, sir. Ngam apay nga pati dagiti nga panagay ayam ni Junjun kinining ning iparitandan. Iparitan na mo ton sa Jonel Lenods. Hi, Maria Dimples Banyaga Santos. Kaskas Jada. Ang birthday ni Joshua. Ni Joshua Xavier. Sika Maria Dimples. Awan, kay pamakan, tahang ka mga agin si Siri ditan. Awan, agpamakan. Amom sama. Dagiti mapaspasama katang social distancing. Kasjay. Urayam tulatan no, damay dor-to-dor di jay arwangan nyo. Diba? Charlie Mo de Peralta. It's me, Abby. Hello. Of Hawaii. Marin Urbando Ligas. Hello. Prince Arcel Cahigal. Hello. Yes, birthday. It's the birthday today of my son, Joshua Xavier, who is celebrating his birthday today. Tay kunakon anak ko kanayon kung ibagbaga kada kayo nga da kayo nga anak ko da kayon ti silpo iti biyag ko da kayo ti silaw ko inton bumaketak ket sapay kuma agsingsingpot kayo kumamo nga agsingsingpot kayo anak ko ta ninanang yo. Ninanang iyo kitag mauyong ninanang iyo kasabay ko tamay isurusuro kayo hanya pagdagsan dagiti pamagbaga kada kayo dagiti pamagbaga iti maysa nga ina nga managayat inang mangipatpatag iti anak, di ba? Di ba, Jansen bumanglag? Sikaw mo, apay ko mga tiliwan na si Kaperpingliana? Anang gapong nga mapandak tiliwan? Amom sa nga grigritak dito anak ko, apay nga magpapaistorbo ka? Hi, Ritz Corpus! Yes! Deto Saba. Saba. Wen, mayata ko na nga rudla, mayata, di ba Anjong Miguel? Mayata. Talagito talaga, very healthy foods. Healthy foods, talagito. Kada dadagito pa ipapainom na kanya nga water with lemons, kasjay. Kasjay yo! Kasjay mo si ka, Maria Dimples. Awan ti kasjay mo luko, awan ti kasjay mo iso nga agkalkarimaan ka amoy bagbagang abnormala luko limpyo ay may nga mamasirig ti kapauna luko iso nga hamong nga ibaga nga syak ay abnormal ada kastimo si kaperp ada kastimo awang kastina, di ba? RJ Aganon Setros, AJ, hello anak, Arka El Mike, Mikeline Igarta Olaso, hello. Yes. Hi, Super Val, Trinel Bartasar, na imbagmet abigat mo. Ikaskastana dita perp. Kaskastana dita perp, friend. Ibagbaga na. Ay, nakakakastina. Awan, luko. Only us can buy this kind of bananas. Ngamti lang pagpungpung to ka ngamin, sir. Big biga. Awan ki din, ipari da ki din nga. Ipari na din nga agay ayam ni Junjun kinining-ningon anang nga gapon agkepeten diding-ningon agkidemen ta permit kilidaynan taham lama kay ayamen Diyos ko, Jansen bumanglag agkepe nining-ningon no ano to lang kami dagito yung sumangsangbay nga nasaki may pari amin ultimo panagay ayam ni Junjun kininingning may pari anat pangiparitan nyo kumakadagita tiragragsa da isulaon ko mga ti pagliwliwaan da mo ti problema kada nervyosan tapanagay ayam ni Junjun kininingningan sada kayo mapanay parparitan namin nun ay
Diyos ko ah. Diyos ko, tagidya gito itinjak kaya. Gito tinjak kaya ato nga mapaspasama tilubungan. Ngam anak ko Joshua akin. Iyo, ni Mateo Miguel Alvano nga ag-celebrate birthday na into 28. Nakayon to anak ko tagbaling nga sa rukod ko. Inton bumakita. Dapat ko dumakil kayo nga nasaya at tao. Adabuting na iti Diyos. Hangang dagiti nga paningibagbag ka na kayo. Tay ayaten kayo unay anak ko. Talaga po kayo kanya. Kinarkarga kayo, iti siya mabulan. Pasngay kayo. Inkaradap kayo. Inkaradap kayo nga pinadakkel. Pinadakkel akas bilang may sanganan. Ayayatan kayo unay anak ko. Ayayatan kayo unay kadeta ko matilaglagi penyo. Awan ter aramide kamadi. Tati madi. Nagite ko magkakadakas nga aramide. Dagijay ko matibagayong nga madi. Sayo kay di bagbaga. Nagdapang mamagkakidagit anak kon. Oh, loko. Di ba? Friksi amora cielo makalma. Ibagbaga daki di nga kastaka. Kaya na muyok ko na daki di kanya. Kung ako matipag muyo ta loko. Ay, Diyos ko. Ada. Tatagi anak ko. So, nantisarun ko. Dagiti na paspasama. Iti panagbiag mi. Dagiti paspasama. Iti panagbiag mi. Diyan lang kumangkaya. Diyan lang kumangkaya. Ang kasubyanan pa eh. Dagiti naglabas. Kanay kupin. Akalmata. Diyan kayatan. Diyan kayatan. Sakit unay nga panunutan. Perping amukan nga'y palagipon. Amon nga'y palagip. Dagiti naglabas. Dagiti pa nakaawan. Dagiti amada. Amada. Amadan nga pinanawan na kami. Nakasabsapan na ida pinanawan. Sabi ko mata. Di namatan ang sabli ni Amada. Di ba, Erica? Erica, hi, Erica! Hello! Hi! Ibagam din si Kaperpeng. Alaman, nagsao ka. Ada ti sabam. Di ka umiinom ti kakastoy. Loko, ada kastoy ko. Ada lemon ko. Ada lemon ko. Ada pa'y Alcoplas, isopropyl alcohol. Ito'y panglaban sa anumang virus na nagaganap sa atin. 250 ml. 99% kills of germs. Kasjay. Pau liniment. Ito'y ginagamit na pang haplos sa mga masasakit na katawan. Di ba, Erica? Hi, Mika Amor. Hi, Roslyn to. Di ba? Kaskastada ki din. Sinungat ti dati. Tender love and care. Kasjay mo ti pa nag-care ko kinagi anak ko. Isong I so love them and so happy that they are celebrating their birthday today to Joshua Xavier and Teo Miguel, which is we're going to kill 10 carabaos, 10 pigs, 10 ducklings with the neighborhood right now. Ba di ka umay, di ka naimbitaran. Ha, di ba? Virgie Pasqua, hi. Hussein Jan Al-Ahmadi, hello. Di ba? Excuse me, man. Sabi ko man ako, dumakot kayo nga.
Tumakal kay nga nasaya at tao. Sapay ko ma. Sabi ko ma. Tamagun odio na kiti aparapa apyo. Arapa apyo. Ang para kanya. Ang di para ka na kayo. Tauray mampay lipatin na kun. No, basta baling kayo. Lipatin na kun nga inayon. Basta laang. Basta laang agbaling kayo. Agbaling kayo anak ko. Dayta adaliyo. Isuntote igam yung amang laban. Amin nga panubok itibiyag. Uray awanak ton. Nitirabaw ni Apo taga. Uray lipatan nakton nga inayo. Uray lipatan nakton. No. Awan magipadpad ka na kayo. At pagkaari iyo nga nagunod iyo. Panagbiag iyo. Nako. Who are you kung kunan kinis kanya akong perpliana? Siya ni hasyendera bungangera nga adut kwarta na. Di ba kabo? My friend? Di ba? Hi, Carla Duco Renyada. Hi, JM, anak ko. Mika Amor, hello. Hi, Emilia Kalay kay Sabio. Thank you so much for watching, cousin. But I so love my Tukel and Swarding right now because they are celebrating their birthday today, cousin. To my not only for my two sons that I love them so much. To my Teo alias Tukel, to Joshua alias Warding, to Remy Grace alias Gracia, and to my Patricia Marie alias Chuchay. But I used to call them Tukel, Trikel, Porkel, and Cutikel. There are the names that I'm living for. I so love them. So bye-bye for now because I'm getting crazy right now.